A'udh Billahi Minashaytanirajim Bismillahirrahmanirrahim Wa bihina sta'in wa alaihina tawakkal Wa salat wa salamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin amma ba't Mga minamahal kong mga magulang at mga kapatid sa panampalataya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Ngayong araw po ay pagpapatuli natin ang ating pag-aaral patungkol sa mga aral mula sa mga kwento talambuhay ng mga propeta At ngayon po ang Pangalawang uh, pag-aaral natin patungkol sa uh, kwento ni Propeta Ibrahim alayhis o si Abraham. At uh, meron po tayong part 1 at ito po yung uh, part 2. At naipaliwanag natin na noong si Propeta Ibrahim alayhis ay gustong sunugin ng kanyang mga nasyon dahil sa nangyari na pakikipag-usap sa kanila patungkol sa mga ribulto at pagkatapos ay siya ay nakaligtas o niligtas ng Allah subhanahu wa ta'ala siya ay nag umalis doon sa lugar sa Iraq at siya ay lumabas papunta uh, sa tinatawag na uh, tinatawag na Sham. At uh, isa sa mga nabanggit natin na uh, pinakahuli na uh, ating napag-usapan ay yung pakikipag usap niya sa isang hari na siya ay nagaangkin na siya ay isang panginoon. At yun din ay nabigyan din ni propeta Ibrahim ng linaw ang kanyang Uh, at ang kaniyang mga sinasabi at uh, dahil doon ay walang maisagot ang hari iyon. At pagkatapos uh, siya ay naghijra si propeta Ibrahim alayhisalam kasama niya si Sarah. At dito siya ay dumaan sa isang lugar sa Egypt o sa Masor o sa Misr sa Egypt. At dito merong isang tao dito na isang isang pinuno isang isang hari na kung saan uh, lahat ng nagugustuhan niyang babae isa ito sa mga kwento na nabanggit sa hadith na sinabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam sa hadith ni Imam Bukhari at sa kay Imam Abu Dawud na si propeta sallallahu alaihi wasallam o si propeta Ibrahim alaihi salam ay hindi siya nag, uh, hindi siya nagsinungaling maliban sa tatlo na banggit natin ito yung uh, sinabi niya na siya ay may sakit at ang kanyang ibig sabihin dito ay yung kanyang karamdaman dahil sa ginagawa ng mga tao na pagsaba sa mga ribulto. Pangalawa ay ang gumawa niyan ay yung malaki sa kanila nung sirain niya yung uh, tinatawag ng mga ribulto at ang kanyang sinasabi doon ay yung kamay niya, ito daliri niya, yung malaki sa kanila. Yun ang isa sa mga kahulugan na pinaliwanag ng ating mga ulama. At pangatlo, nung sabihin niya, sa hari na ito, itong kukunin natin na, na kwento, insya Allah, na si Sarah ay kapatid niya. Dahil doon sa mga, sa, ta, sa tao na yun, yung hari na ito, kapag nagustuhan niya yung babae, ay ita, itatanong niya kung may asawa. At kapag may asawa siya, papatay niya yung asawa, yung lalaki, para uh, kunin niya uh, ng by force ang babae na ito na magugustuhan niya. At nung sila ay pumasok dito sa lugar, sa, sa Egypt, ay sinabi ng mga kasamahan ng hari na ito na mayroong napakagandang babae na pumasok dito sa Egypt na may kasamang lalaki at itong babaeng ito ay sa iyo lamang ito nababagay napakaganda niya. Okay? So ngayon, sinabi niya at tinanong niya si Ibrahim kung uh, kaano-ano niya itong si Sarah at uh, sinabi ni propeta Ibrahim Alayhi Salam kay Sarah na kapag tinanong ka ay sabihin mo na ikaw ay kapatid ko dahil walang muslim sa panahon ngayon maliban sa ikaw at ako uh, sa doon sa lugar nila at dahil doon sinabi niya na dahil ikaw ay kapatid ko sa Islam so yun ang kahulugan ni doon ikaw ay kapatid ko sa Islam at dahil doon tinanong ng hari na ito si Ibrahim sinabi niya na uh, yan ay kapatid ko pero ang hangarin niya ay kapatid niya sa Islam at tinanong din si Sarah kung kaano-ano niya si Propeta Ibrahim a.s. at sinabi niya na kapatid ko, si Propeta Ibrahim a.s. o si Ibrahim. At dahil dito, uh, si Propeta Ibrahim a.s. nung kunin ng hari na ito, si Sarah, ay siya ay tinatawag na uh, bumalik kay Allah subhanahu wa ta'ala, nagsagawa ng sala, nagsagawa ng panalangin para, para mailigtas si Sarah at siya mula sa hari na ito na uh, delikado ang kanyang ginagawa dahil sa o masama ang kanyang ginagawa dahil sa uh, kapag nagustuhan yung babae ay uh, ito ay uh, tinatawag na sinasamantalan niya uh, pinagsasamantalahan niya dahil sa kanyang kapangyarihan o kakayahan dahil siya ay isang hari so dahil dito sa kanyang panalangin noong pumasok si yung hari na ito doon sa lugar kung saan nakalagay si Sarah ay gusto niyang pagsamantalahan. Gusto niyang uh, pagsamantalahan, gumawa ng masama kay uh, Sara. Ngunit kapag gagawin niya ang bagay na ito, ay para siyang ginagapos, na hindi na siya makagalaw. Hanggang sa nung wala na siyang kakayahan, ay sinabi niya kay Sarah na manala manalangin ka sa Diyos mo para ikaw ay pakawalan ko. At yun ay ginawa ni Sarah at yun naman ay uh, tinatawag na parang nawala yung uh, nakatali sa kanya. Nakakagalaw na siya. At gusto niya uling balikan si Sarah. Pero ganun pa ang nangyari tatlong beses na para siyang tinatali na hindi siya uh, tinatawag ng makagalaw sa uh, kanyang mga kamay at para siyang na-paralyze dahil sa ito ay tulong ng Allah subhanahu wa ta'ala kay Sarah sa gustong gumawa ng masama sa kanya. At ito ay dahil din sa panalangin ni Propeta Ibrahim alayhis salam sa kanya. At dahil dito, noong tatlong beses hindi na niya kaya, sabi niya, manalangin ka sa iyong Panginoon dahil ikaw ngayon ay uh, papaalisin ko, uh, papalayain ko. At dahil doon, hindi na inulit ng hari na iyon, bagkos nagbigay siya ng isang alipin na si Hajar. Uh, siya ay pinalayan niya si uh Sara at pagkatapos ay sabi sa kaniyang mga alipin na ibigay niyo sa kanya si Hajar para sa kaniyang uh, tinatawag na maging uh, katulong nila okay so dahil dito dumating si Sarah kay Propeta Ibrahim salam at sinabi niya anong nangyari at sinabi kinuwento ni Sara itong mga nangyari at sinabi niya na uh, ito yung tinatawag na kapangyarihan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala nabanggit po sa hadith ni Propeta sallallahu wa sallam kahit na magtipon ang lahat ng tao dito sa mundo, kasama ang mga jin na sila ay gagawa ng kasamaan sa iyo ay hindi, hindi nila magagawa maliban sa pahintulot ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ganun din na kahit magtulong-tulong ang lahat ng tao dito sa mundo kasama ng mga jin, kapag gagawa sila ng kabutihan sa iyo, Kapag ito ay hindi ginusto ng Allah, ay walang kakayahan ang sinuman maliban sa pahintulot ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya narapat po na isang aral na mapupulot natin dito ay ang tunay na tiwala kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunay na tiwala kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. At dahil dito, uh, kasama sa nangyari, paglabas nila doon, sila ay tinatawag na umalis papunta ng... A uh, Palestine, papunta ng Sham. At dito ay matagal na panahon na hindi nagkaanak si Propeta Ibrahim a.s. at saka si Sarah. So, naisip ni, ni uh, Sarah na ipagkaloob niya itong si Hajar kay Propeta Ibrahim a.s. para maging asawa niya. At dahil dito, ay nagkaanak sila at ito si Propeta Ismail alaihissalam dito ipinanganak si propeta Ismail alayhi salam. Unit hindi naging maganda kay propeta uh, kay Sara na asawa ni propeta Ibrahim alayhi salam ang naging resulta nito. Nagkaroon siya ng inggit, normal ito, likas ito sa isang babae. So nagkaroon siya ng inggit dahil sa matagal na silang walang anak ni propeta Ibrahim at nagkaanak si Hajar kay propeta Ibrahim alayhi salam. At dahil dito ay si propeta Ibrahim alayhis salam, ay sobra yung pagmamahal niya. Sobra yung kanyang pagmamahal kay uh, Ismail alayhis salam dahil matagal siyang hindi nagkaroon ng anak. At dahil dito, nagkaroon ng ingit na sinasabi natin na ito ay likas sa isang babae. At dahil dito, napansin ito ni Propeta Ibrahim alayhis salam. At isa sa mga inutos sa kanina ng Allah subhanahu wa ta'ala ay ilayo niya si Hajar kay Sarah at ang anak ni Hajar na si uh, Propeta Ismail alayhis salam. At dito nangyari yung kanilang paghijra papunta ng Makkah. Dito nangyari yung paghijra galing sa Sham sa Makkah at ito ang binanggit sa Banal Quran sa Surat to Ibrahim. Rabbana inni askantu min dhurriyati biwadin ghayri ghayri di zar'in عند بيتك المحرم ربنا ليقيم الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون at dito nangyari yung sila ay naglakbay papunta na Makkah. Ilan ang layo nito. At pag, pagdating nila sa Makkah, ay merong dalang konting pagkain. Si, si Hajar para sa kanya at para sa bata na si Ismail dahil maliit pa lang itong si uh, propeta Ismail alayhi salam. At nung sila ay nasa Makkah, ang Makkah, sino mang nakapunta na Makkah natin ito ay mga mga bundok. Ang ah, magkakatabi dito mga bundok itong sa uh, tinatawag na Makkah at walang tubig doon at noong paalis na iniwan sila doon ni propeta Ibrahim alayhi salam at sumunod si Hajar kay Ibrahim at tinatanong niya si Propeta Ibrahim, Ikaw ba, iiwan mo ba kami dito na walang tao dito? Iiwan mo ba kami dito na walang pagkain dito, walang tubig dito? Hindi nagsasalita si Propeta Ibrahim a.s. Ito ay napakahirap sa kanya, pero ito ay ipagsubok. Ngunit nagtanong, isa lang ang napansin ni Hajar. Ito yung tiwala niya kay Propeta, Propeta Ibrahim a.s. Isa, isa lang ang tinanong niya, pinakahuling tinanong niya kay propeta Ibrahim alayhisalam Allahu amara ka bihaza ang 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 Allah Subhanahu wa ta'ala ba ang nag-utos sa iyo na iiwan mo kami sa lugar na ito sabi ni propeta Ibrahim alaihissalam, na'am yan ay totoo ang Allah ang nag-utos sa akin at dahil nalaman niya narinig niya mismo kay propeta Ibrahim alaihissalam na ang Allah Subhanahu wa ta'ala ang nag-utos ay nagkaroon siya ng diwala kay kay Allah Subhanahu wa taala nakanya sinabi na kung Allah kung si Allah ang Allah Subhanahu wa taala ang may kagustuhan nito ay tunay na hindi kami papababayaan ni Allah Subhanahu wa taala at ang aking anak at dahil dito umalis na uh, si propeta Ibrahim pagkalagpas ay nagtago siya sa likod ng mga uh, likod ng bundok o likod sa paningin likod ng paningin para hindi siya makita ni Hajar at siya ay nanalangin. Siya ay nanalangin at dito yung pinalangin niya, O aking Panginoon, inni askantu min biwadin. Ito ang pinatira ko dito yung aking yung aking anak at ang asawa sa lugar na walang tubig, walang pagkain. Uh, Rabbana sala, faj faj'al afidat minan nas at yun yung mga dua Uh, ni Propeta Ibrahim a.s. na pangalagaan niya, itong pamilya niya at magkaroon ng mga hanap buhay, pagkain at mga tao sa lugar na ito. Ito yung pan panalangin ni Propeta Ibrahim a.s. At dahil dito nagkaroon ng zamzam, nagkaroon ng lahat ng, ng mga biyaya na napakarami na makikita natin sa Makkah mga halaman, mga prutas na gusto natin kainin, makikita natin dyan kahit na ito ay tinatawag na mga bundok pero makikita natin dito. Ito ay isa sa mga panalangin uh, ni Propeta Ibrahim alayhissalam at naging payapa ito at dito ang isa sa mga talata na nabagit na ito yung pinakaunang ipinatayo na bahay sambahan para sa mga muslim. at Dito iniwan sila ni uh, Propeta Ibrahim alayhissalam at ito yung isa sa mga kwento na nangyari doon sa tinatawag na uh, oras na yun nung na naubos na yung pagkain at tubig ni Hajar at siya ay umakyat. Eh dito, umakyat sa bundok na maliit na ito yung tinatawag na uh, safa safa, At pagkatapos ay tumitingin siya ng mga tao o pagkain o saan pero wala siya makita. Hanggang sa tinatawag na bumaba siya Pagkatapos ay tatakbo siya. Makikita niyo sino nakapunta ng Sa'i, safawal fawal Marwa. Mayroong ilaw na green doon. Doon tumatakbo si Hajar na walang katao-tao doon. Pagkatapos ay magpapahinga siya, aakyat siya doon sa tinatawag na Marwa. At ganun din, natitingin siya ng mga tao o, o kaya ay kung saan mayroong pagkain. Pagkatapos ay babalik siya sa Safa at umik siya ay bumalik dito ng tinatawag na pitong beses. At kaya siya yung pinakaunang nagsai kaya kapag tayo ay magsasagawa ng haj, kapag tayo ay magsasagawa ng Umrah, tayo ay nagsasagawa ng Sa'i at ang unang nagsai diyan yung tumakbo diyan ay ang ating nanay na si Hajar. Uh, si Hajar dahil sa siya ay naghahanap ng pagkain, naghahanap ng tao. So siya ay pitong beses na nagba, nagba, nagbalikan sa bundok ng Safa at saka ng Marwa. Ngunit nakarinig siya ng boses at pagkatapos pumunta siya doon at dumating si anghel Jibril at siya yung humukay ng tubig na Zamzam ng galing mismo sa kung saan nakalagay doon sa tabi ni eh, Propeta Ismail Alayhi Sallam eh, at dito ay nabuo yung tubig na Zamzam. At sinabi sa hadith ni Propeta Sallallahu Alaihi Wasallam tinawag itong Zamzam dahil ito ay tinipon. Ah, tinipon hindi siya hinayaan nipni ni, ni Hajar dahil natakot siya na baka maubos itong tubig na ito kaya tinipon niya yung tubig na ito. Ito ay tinatawag na uh, isa sa mga miracles dahil ang tubig na Zamzam sa panahon ni Propeta Ibrahim Alayhisalam, gaya na nasabi natin, na ito ay meron na hanggang sa panahon natin ngayon ay meron tinatawag na Ma Zamzam na hindi nauubos. Allahu Akbar. At ganoon din na uh, pagkaraan nang uh, tinatawag na nagkaroon ng tubig at mga ilang araw ay mayroong dumaan doon. Alhamdulillah ito sa mga uh, dua ni Propeta Ibrahim salam. Merong isang tinatawag na tribo na tinatawag na Jurhum. Sila ay mula sa tinatawag na tribo na ng mga Arabo, origin ng mga Arabo at sila ay naghahanap ng uh, may mga tubig. At nakita nila dumaan sila sa Mecca, nakita nila na may mga tinatawag ng mga ibon sa lugar na ito at dahil dito ay uh, pumunta sila at nakiusap sila kay Hajar na makituloy sila doon sa lugar na iyon sinabi ni Hajar sa kanila na papahintulutan ko kayo na manatili sa lugar na ito pero ang tubig na ito ay wala kayong karapatan dito uh, na angkinin ang tubig na ito pumayag sila at doon dumami ng tinatawag ng mga tao hanggang sa paglaki ni propeta Ismail salam hindi siya Arabo. Siya ay nakapag-asawa ng Arabo, kaya siya ay naging Arabo dahil ang mga tao doon sa Magka ay ang tribo ni Jur, tribo na Jurhum na sila ay mga pure na mga Arabo. Kaya si Propeta Ismail ala Hisalam ay siya ay tinatawag na uh, naging Arabo uh, dahil sa yun ang kinabu, uh, yung, uh, yung, ng kinalakihan niya. At ganoon din, nakapag-asawa siya doon sa kanila at doon nagkaanak. At ng galing ang ating propeta na si propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kabilang din sa mga kwente, kwento noong lumakina si propeta Ismail alayhis salam ay yung pagkakatay sa kanya ni uh, propeta Ibrahim alayhis salam. Isa sa mga pagsubok na dumating sa kanya dahil nakita ng Allah subhanahu wa taala na sobra-sobra yung pagmamahal ni propeta Ibrahim alayhis salam kay propeta Ismail dahil matagal siyang hindi nagkaanak, matanda na siya nung nagkaanak siya, at isa lang ang kanyang anak, kaya sinubukan siya ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya dito makikita natin yung uh, tinatawag na iman o pananampalataya ni Propeta Ibrahim alayhi salam. Kaya tinawag siyang uh, ama ng mananampalataya. At dahil dito, sinabi ng Allah sa Balla Quran, وَقَالَ إِنِّي ذَاهِبٌ إِلَىٰ رَبِّ سَيَهْدِينَ رَبِّ, رَبِّ هَبْلِ مِنَ الصَّالِحِينَ بشرناه بغلام حليم فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى قال يا أبتي افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين حديثه سورة السافات نا سنابن الله سنابن الله سبحانه وتعالى نا آه ربي هب لي Uh, nagkaroon siya ng anak pagkatapos falamma balaga ma'hu uh, ma'hu sa'ya noong lumaki na si propeta Ismail alayhi salam at sobra yung pagmamahal sa kanya ni propeta Ibrahim alayhi salam si propeta Ibrahim alayhi salam siya ay pumunta ng Sham pero bumibisita siya kay propeta Ismail at sa kaniyang asawa na si Hajar at dahil dito siya ay nanaginip ha, sabi sa uh, ayan na ito ini arafil manami inni adbahuk Nakita ko sa aking panaginip na ikaw ay aking kakatayin. Subhanallah. Isa ito pagsubok at ang mga propeta ay hindi uh, hindi sila uh, tinatawag na, na napapaglaruan ng mga mga shaytan o iblis dahil sila ay mga propeta. Kaya ang kanilang panaginip ay ito ay totoo kapag sila ay nanaginip. At dahil ito, pinanaginipan niya nakakatay niya. Kaya sabi nating mo ang kung ano ang uh, mas ano yung pala ano sa palagay mo. Sinabi ni propeta Ismail Alayhi Salam Qala ya abad if ma tu'mar. O aking mahal na ama, gawin mo kung ano ang ipinag-utos sa at sa tajidu ni insha'allahu minas sabirin. At pagkatapos sinabi dito na uh, sa tajidu ni insha'allahu minas sabirin, um, makikita mo sabi niya na ako ay isang tinatawag na magtitiis. Sa tajidu ni insha'allahu minas sabirin na ako ay magtitiis dahil ito ay utos sa ng Allah subhanahu wa ta'ala. Dahil dito, ay kinatay niya, kakatay niya si Propeta Ismail salam. Kahit sobra yung pagmamahal niya, pero itos ng Allah subhanahu wa ta'ala, dito natin makikita yung iman, lakas ng iman ni Propeta Ibrahim salam. At nung gusto niyang katayin, ay ito ang isa sa mga uh, wafadaynahu, uh, ba ito yung bidabhin, uh, pinalitan sa kanya. Hmm? Hindi sa Dr. Ruya, o dito sa mga ibang binanggit na binagit uh, binanggit na mga aya, na dahil dito, nung gusto niyang katayin, dumating si Iblis, at sinabi niya, ito yung sa mga ibang mga riwaya, dumating si Iblis, bakit mo kakatayin ang anak mo? Tapos, si Ismail din, bakit kapapayag? Subhanallah, ito yung wiswas ni Iblis, yung mga bulong ni Iblis, at yun, pinagbabato nila, ito sa mga riwaya, na nabagit natin mga ulama, at kaya, Kapag tayo ay pupunta sa tinatawag na haj, yung jamarat, yung nakapagsagawa ng haj, yung pinagbabato doon. Yun ang, pero kapag tayo magbabato doon, hindi natin isipin na nandun si Iblis na babatohin natin. Kundi ito ay ginawa ni Propeta Sallallahu Alaihi Wasallam at dapat nating gawin bilang pagsunod kay Propeta Sallallahu Alaihi Wasallam. Pero nabanggit po ng ating ibang mga nagsulat ng history, nakasama ito sa dahilan na uh, pinagbabato ni Propeta Ibrahim Alaihissalam, ay si Iblis dahil sa kanyang pagbubulong na Uh, hindi gawin ang utos ng Allah Subhanahu wa Taala pero buong buo ang uh, iman ni Propeta Ibrahim salam na ito ay isa sa gawa niya dahil ito utos ng Allah Subhanahu wa Taala at dahil dito ay inuto uh, pinalitan sa kanya ng Allah Subhanahu wa Taala ng isang hinatawag na tupa nung kanyang kakatay na si Propeta Ismail salam ay uh, dumating ang isang ang isang uh, ano Uh, revelasyon kay propeta Ibrahim alayhim salam kapahayagan na tunay na nalaman ng Allah subhanahu wa ta'ala ang iyong iman upan ng palataya kaya ito ay pagsubok sa iyo, nakapasaka sa tinatawag na pagsubok at dahil dito ay tinatawag na uh, pinalitan sa kanya ng Allah subhanahu wa ta'ala na isang uh, tupa. At dahil dito kada Eid al-adha ay obligado sa may kakayahan, which is napakainam po, maaring ang mga ulama, sinabi ng iba, obligado, ang iba naman ay sunna muakkada, na tayo ay magkatay sa araw ng Eid. At ito ay bilang panggagaya sa sunna na ginawa ni Propeta Ibrahim salam na kanyang pagkatay sa isang tupa na ito ay dapat ang kanyang kakatayin ay ang kanyang anak na si Propeta Ismail salam Ito ay pagsubok sa kanya at siya ay nakapasa at pinalitan na ito sa kanya ng Allah subhanahu wa ta'ala ng tupa isa ito sa dapat nating mapunot na aral na tayo ay magtiis sa mga pagsubok ng Allah Subhanahu wa Ta'ala dahil tunay na kapag tayo ay nakapagtiis nakapasa ang ating katimpala ay ang paraiso ng Allah Subhanahu wa Ta'ala tayo ay magtatagumpay sa bagay na ito kapag tayo ay nagtiis ang pagtitiis at pagsunod kay Allah Subhanahu wa Ta'ala isa po sa napakahalagang bagay sa isang mananampalataya Ganon din, isa sa mga nabanggit ng ating mga ulama na kwento ni propeta Ibrahim salam at saka si propeta Ismail Isma'il ay yung kanilang pagpapatayo ng Kaaba yung Kaaba ngayon nakikita natin uh, nabanggit sa ibang mga riwaya na ito ang na unang nag, nag uh, naglagay nagpatayo nito ay si propeta Adam salam, pero sa Quran sa Sunnah wala pong nabanggit

ang unang ipinatayo na bahay-sambahan para sa mga tao ay bibakka. Ayan, nabagay sa ibang mga, ta mga talata sa Biblia, bakka. At sa Quran, yun, bakka. Na ito ay tinatawag na magka. Wahudalila alamin. Na uh, ito ay pinatayo. Wafihi aya bayinatum makam Ibrahim. At dito ay merong tinatawag na mga tanda. Bayinatim makam Ibrahim. At saka yung uh, kung saan si Propeta Ibrahim a.s. dahil mataas na yung tinatawag na pagpapatay nila, kumuha siya ng isang bagay na doon siya tinatawag na tumayo para ilagay, ipatayo ang kaba. So isa yan sa ano, nagpaalam si Propeta Ibrahim a.s. kay Propeta Ismail a.s. at sinabi niya na magpapatayo, uh, inutusan ako ng Allah subhanahu wa ta'ala na magpatayo ng unang sambahan para sa mga Muslim. At dito ay pinatayo nila nagtulungan si Propeta Ismail at saka si Propeta uh, Ibrahim alayhis salam hanggang sa nung hindi maab, maabot ni Propeta Ibrahim salam uh, salam ay naglagay siya ng kanyang apakan. At dito makikita natin yung tinatawag na Makamu Ibrahim sa malapit sa Kaaba ay merong Makamu Ibrahim. Ayon sa mga history na nagsulat ng history, ang Makamu Ibrahim ay malapit dito sa Kaaba. Malapit dito sa Kaaba. Sa panahon ni Omar, ito ay kanyang uh, in, in, uh, inusog ng konti, nilagay doon, pinalayo ng konti sa Kaaba dahil doon sa mga nagtatawaf para maging maluwag ang lugar na ito. Pero sa panahon ng ano ng uh, tinatawag na panahon ni Propeta Ibrahim alayhissalam, ito ay nilagay doon na malapit sa Kaaba dahil upang uh, marating niya yung mataas na bakod, yung, yung tinatawag na dingding ng Kaaba sa kanilang pagpapatayo ni Propeta Ibrahim alayhis salam at saka si Propeta Ismail sila ay nagtulungan kaya ginamit niya itong tinatawag na apakanya at dito makikita natin hanggang sa ngayon yung Makamu Ibrahim na kunsaan siya doon si Propeta Ibrahim doon siya umapak noong kanyang ipinapatayo kasama si Propeta Ibrahim alayhis ang tinatawag na uh, ang Kaaba pagkatapos nun isa sa mga kwento rin na nabanggit ay yung pagbisita ni uh, pagbisita ni propeta Ibrahim salam kay propeta Ismail alayhisalam ah uh, nakapag-asawa na si propeta Ismail salam at pagkatapos siya ay bumibisita doon. Bumisita siya nang uh, nabanggit isa sa mga nabanggit sa mga riwaya ay bumisita siya doon may asawa na si propeta Ismail at hindi niya natagpuan si propeta Ismail alayhisalam. Nakita niya yung asawa niya, tinanong niya nasaan ang asawa mo? Sabi niya, wala. Dahil ang, sa panahon na yon ang mga lalaki, sila'y naghanap buhay sa, uh, buhay sa mga malalayong mga lugar uh, dahil walang, yun ay panahon na walang mga, uh, mga marami mga pagkain, kakaunti lamang. Kaya na, sila ay nagtatagal minsan isa o dalawang araw na sila ay umaalis para maghanap buhay. At ang mga kababaihan sila yung natitira sa kanilang mga bahay kasama ng kanilang mga anak. At dito, Isang beses, bumisita siya doon at tinanong niya ang kaniyang asawa, nasaan si Ismail? Hindi siya nagpakilala. So, tinanong lang niya diretso. Sabi ni Sabi nitong ni babae, siya ay lumabas para maghanap buhay. At sinabi niya, uh, ano ang uh, inyong ano yung sitwasyon ng inyong pamumuhay ngayon? Ano yung pagkain niyo? Sinabi niya, napakahirap ng aming buhay. Lahat reklamo-reklamo ang kaniyang sinabi kay uh, Propeta Ibrahim Alayhisalam. At sinabi niya na Uh, siya ay alis na at sinabi niya dun sa babae na sabihin mo sa kanya na iparating mo ang aking salam yung pagbati ng salam alaikum at pagkatapos sabihin niya na palitan niya itong lalagyan ng kanyang pinto yung pagpasok sa pinto itong yun yung ataba, tinatawag sa Arabic na ataba pagpasok mo, yan yung tinatawag na ataba sabihin, sabihin mo sa kanya na palitan niya itong uh, yung sa lala, uh, pintuan niya, yung lalagyan ng pintuan niya yung sa baba ng pintuan niya Pagkatapos ay dumating si Propeta Ismail, tinanong niya kung anong may dumating ba. At sinabi niya, meron isang lalak matanda, ganito-ganito ang kanya. Uh, ano, nalaman ni Propeta Ismail na ito ang tatay niya na si Propeta Ibrahim Salam. Pagkatapos ay sinabi niya, ano ba yung uh, may iniwan ba siya na salita? Sinabi niya na pinaparating niya yung salam. Pagkatapos sinabi niya na palitan mo yung baba ng pintuan mo. Sinabi ni Propeta ismail alayhi salam na ito yung tinatawag na payo ng aking tatay na ikaw ay aking hihiwalayan uh, so wala siyang nagawa uh, kaya hindi po sa panahon natin ngayon hindi po pag sinabi ng ating tatay na hiwalayan mo asa mo, hindi po pwede na hiwalayan natin agad si propeta ibrahim alayhi salam ay siya po ay propeta at mabuting tao okay yung so ang kanyang mga ginagawa ay meron siyang tinatawag na uh, meron siyang tinatawag na Uh, kapahayagan mula kay Allah subhanahu wa ta'ala. Yan po ang mga propeta. Kapag sila ay nakagawa ng pagkakamali, itatama po sila ng Allah subhanahu wa ta'ala. At isa po sa aral na makukuha natin dito, yung pangalawang pagbisita niya ay bumisita siya ulit. Merong bagong asawa si Propeta Ismail at wala na naman doon si Propeta Ismail. At tinanong niya ang kanilang kalagayan at sinabi niya na napakaganda ang aming kalagayan. Ano yung pagkain namin? Sabi niya, pagkain namin ay karne, gatas at saka napakaganda ng aming buhay. Although sila ay mahirap ang kanilang pamuhay pero yun po ang kanyang ipinaliwanag So dito, uh, isa sa mapunot natin na aral dito ay yung bilang asawa ay hindi po narapat na uh, kahit lalo sa ibang mga tao yung mga sekreto natin ay sabihin natin kahit sino yung pamumuhay natin sabihin natin kahit sino katulad nung pagpo-post sa Facebook araw-araw, kumakain ka nito ganito, ganoon, yung life mo yung pamumuhay mo ay pinapakita mo sa mga tao yan ay hindi po maganda dahil umiingat pa, tayo sa ayin. Sa ayin. Pagkatapos ay hindi po maganda na lahat ng sekreto ng, ng asawa at ng pamilya mo, yung buhay mo, ay sabihin mo sa ibang mga tao. So dito, isa sa ano sinabi ni Propeta Ibrahim sa kanya na pagdating ni uh, Ismail, sabi mo sa kanya na binabati ko siya ng salam at sabihin niya na panatilihin niya ang Lalagyan niya ng pintuan, yung unang paghakbang mo sa pintuan, yun ang tinatawag na ataba sa panatilihin niya. At yun ang pinaliwanag ni Propeta Ismail alayhi salam sa kanyang asawa na yun ang aking tatay at ako ay kanyang pinayuhan, inutusan na manatili ka sa akin. Yan yan ang isa sa mga mapupulot natin na aral sa uh, kwento na ito. Uh, kasama rin, uh, siyempre hindi natin maiwan si uh, Sarah na ang unang asawa ni propeta propeta Ibrahim Alayhisalam at kabilang mabalik tayo sa aya banggitin natin yung aya ah Hud sinabi na Allah Subhanahu wa Taala Walaqad ja'at rusuluna Ibrahim bil bushra qalu salama qala salam Fama labisa an ja'a bi'ajlin hanid falamma raa أيديهم لا تصل إليهم نكرهم أو جزا منهم خيفة قالوا لا تخف إنا أرسلنا إلى قوم لوط وامرأته وام قائمة فضحكت فبشرناه بإسحاق ومن وراء إسحاق يعقوب اديتو آه آه دمتين تسي إبراهيم عليه السلام شاينه نتيلي سا آه شام كسامة سي, سي سارة أديتو آه دمتين دمتين سي Ah, dumating ang mga anghel. Ah, sa ibang riwaya ay yung tatlong anghel na si Propeta, ah, si Anghel Jibril, ah, Israfil, at saka si Mikael. Alahu alam, pero yung sabi nila dumating ang mga anghel, tatlong anghel. Ang ibang riwaya na nabanggit ay mga anghel o oh, tatlong anghel. So dito ang mahalaga, mayroong mga anghel na dumating doon. At pagkatapos ay dumating sila kay Propeta Ibrahim alayhis salam. At ang kanilang unang pinunta doon ay para balitaan si Sarah at saka si Ibrahim salam na sila ay magkakaroon ng anak na itong si Ishak. At si Ishak ay magkakaroon ng anak na si Akub. At dahil dito, kabilang din sa uh, dahilan kung bakit sila dumating ay para uh, sa... Parusahan ang mga nasyon ni Propeta Lut alayhis salam na ang kanilang ginagawa na kasalanan ay napakalaking kasalanan na ito ang uh, pagkakagusto at yung pagtatalik ng lalaki sa lalaki. Ang mga tao doon ay sila, yung, yung uh, isinug, kung saan isinugo si Propeta Lut alayhis salam ay mga tao na ang kanilang gusto ay lalaki sa lalaki, kapwa lalaki sa lalaki, ang tinatawag na Lut Uh, uh, ito yung tinatawag na uh, ito, mga nasyon ni Propeta Lut alayhi salam. Si Propeta Lut alayhi salam na isa po sa mga naniwala na kasama ni Propeta Ibrahim alayhi salam. At dahil dito, uh, sinabi uh, nung pagdating nila doon ay si Propeta Ibrahim alayhi salam ay siya ay uh, napaka- Buti sa mga bisita niya. Kaya pagdating nila doon, kahit hindi niya kilala itong mga tao na ito, dahil sila ay nagkatawang tao, hindi anghel ang kanilang pagdating. At uh, umatay agad ng pag, ng, ng uh, hayop si uh, Propeta Ibrahim alayhi salam, at ito hinandanya sa kanila. Pagkatapos ay sinabi niya sa kanila na bakit hindi kayo kumakain. Sinabi nila na, uh, dahil sila ay mga anghel siyempre, at sinabi nila na huwag uh, kang matakot, dahil natakot si Propeta Ibrahim alayhi salam dahil sila kumakain at sinabi sa kanila ni sinabi ng mga anghel na ito kay propeta Ibrahim alayhis salam na huwag ka matakot dahil kami ay mga anghel na isinugo na Allah subhanahu wa ta'ala kaya kami na parito dahil sa upang parusahan namin ang uh, tinatawag na mga nasyon ni propeta Lut alayhis salam at si propeta Lut alayhis salam ang tanging nakaligtas at ang kanyang dalawang Uh, dalawang anak sa ibang mga riwaya at lahat sila maging ang asawa ni Lut ay pinarusahan din dahil kabilang siya sa mga hindi nanampalataya. Uh, at dito, uh, nagbalita din sila na magkakaroon ng anak si Sarah. At kahit na nagkaroon ng uh, tinatawag na uh, pag-alilangan si Sarah, na sinabi niya na paano ako magkakaroon ng anak, na ako ay tinatawag na Uh, isang matanda na at ang aking asawa ay tinatawag na matanda na rin Sinabi ng mga ahil na ito na walang imposible sa kakayahan at kagustuhan ng Allah subhanahu wa ta'ala uh, Dahil dito, nagkaroon siya ng anak kahit matanda na At sinabi pa dito na magkakaroon kasi syempre karamihan kasi pag may edad na at nagkaanak maaaring yung anak ay uh, sasabihin natin na uh, magkasakit at mabilis mamatay dahil matanda na yung babae. Pero dito, sinabi dito, para maging uh, taimtim sila, sinabi dito na magkakaroon kayo ng anak na si Ishak at uh, si is Ishak na ito ay isang propeta, ay magkakaanak rin na si Yaakob alayhis salam na siya ay tinatawag din na Israel. Siya yung Banu Israel, angkan ni Israel. At dahil dito, isa sa mga mapupulot natin na aral, ang isa sa pinakamalaking kasalanan na dahilan ng parusa ng Allah Subhanahu wa Taala ay ang gawain ng mga nasyon ni Lut Alayhis Salam. na ito yung uh, pagkakagusto sa lalaki sa lalaki, yung tinatawag natin na bakla. Yan sila sa hadith ni Propeta Sallallahu Alaihi Wasallam sinabi na, na ito ay mga isinumpa ng Allah Subhanahu wa Taala. Kabilang din sa mapulot natin na aral ay yung uh, pagiging mabuti sa bisita. Karamihan po sa mga tao na sila ay naging mabuti sa kanilang mga bisita, makikita natin na sila po ay napakarami po mga biyaya na binibigay sa kanila ng Allah subhanahu wa ta'ala. Yan po ay katangian ng mga propeta na sila ay mabuti po sa mga kanilang mga bisita. Ganun din na huwag mawala ng pag-asa. At ang kakayahan ng Allah subhanahu wa ta'ala ay anuman ang kanyang gustuhin ay sasabihin lamang niya ang kung fayakun, mangyari ka at mangyari ang bagay na yun. Kahit na tulad ng mga mga may meron tayong mga sister brothers na hindi sila magkaanak. Tayo po ay manalangin kay Allah, magtiwala kay Allah. Kapag po meron tayong tinatawag na, uh, na naka nakalista na po 'yan sa ating qadar, 'yan ay nakatadhana na po 'yan. 'Yan po ay kagustuhan ng Allah, mangyayari po at mangyayari 'yan. Ayaw man natin o hindi kapag 'yan ay nakatadhana sa atin, ay wala pong imposible kapag 'yan ay ginusto ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allah khaliku kulli, kulli shay, sinabi ng Allah, ang, ang, Allah ang siyang lumika sa lahat ng bagay at saka siya yung makapangyarihan sa lahat, siya yung may kakayahan sa lahat. So napakarami po mga aral sa kwento ni Propeta Ibrahim a.s. Una-una rito yung nabanggit natin yung torhid na ito yung minsahe ng lahat ng mga propeta pagsamba lamang sa nag-iisang uh, tagapaglika. At ganoon din yung hijra. Kapag hindi mo maisabuhay, ang iyong pananampalataya ng payapa sa iyong lugar ay maghanap ka ng lugar. Ang lahat ng lugar ay pwede kang tumira kung, kung hindi mo maisabuhay sa lugar mo ito ang relihiyon. Islam pumunta ka sa ibang lugar na kung saan. Dito mo maisasabuhay ang relihiyon. Ang pinakamahalaga sa lahat ay ang relihiyon ng tao. Ang mga makamundong bagay ay maaaring ito ay mawala, maaaring ito ay palitan sa iyo, maaaring kang magtiis at subhanallah, Uh, itong mga bagay nito ipapalitan papalitan sa papalitan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sinabi ng propeta sallallahu wa sallam man taraka shay'an li ajli Allah awadahu Allah khayran minhu sino man iwan niya ang isang bagay para kay Allah Subhanahu wa Ta'ala papalitan sa ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ng bagay na napakainam kaysa doon sa iniwan mo na bagay para kay Allah Subhanahu wa Ta'ala hanggang dito labang po yung ano natin sa part 2 natin sa mga aral mula sa kwento ni Propeta Ibrahim salam At insya Allah po, uh, subaybayan niyo po ang ibang mga propeta hanggang sa tayo dumating sa talambuhay ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nawa gati pala ang tayo ng Allah subhanahu wa taala sa ating pag-aral ganun, ganun din na hangarim uh, hangarin natin wag nating kalimutan na na tayo ay pumulot ng aral sa mga kwento na ito at ganun din na isabuhay natin at ibahagi natin Uh, muli ako ay nagpapasalamat sa inyo sa lahat po muli Nang bumati sa inyo ng assalamualaikum wa alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh uh, gati pala kayo ng Allah subhanahu wa ta'ala hanggang sa muli assalamualaikum wa rahmatullahi wa barakatuh